Si Bana is nagway ilis. Doon, og dagat. As in, halos lahat binili niyo. Hello! What's up? Mga higala! Maayong gabi, mga kahigala. Gabi na ako nakapag-vlog mga kahigala kasi nga nabisi ako kanina kasi may pumunta sa akin dito, friend ko. So kanina nagluto ako ng lunch ng adobo tapos rice. May natira so kakainin ko ngayon. Kasi si Banana tapos na kumain. Kain na. Ito na lang. Hindi na ako magamit ng another plate mga kahigala. Oh, no! May suka, sili. Diba? Sarap. Kaunti na lang yung rice na tira. Kinain lahat ni Banana mga kahigala. Honey, making this time, we need hand soap. I don't know about you, but we need seasonings. We need milk. We need vegetable. We need fruit. We need... Ano yan, di ba na? Mag-grocery kami bukas. Wala na kami magamit dito. Paborito to ni Banana mga kahigala ang humba. Gusto niya daw araw-araw ulam namin ganito. Sabi ko, bawal kasi di pwede mag-high blood. Nakakain ako ng chili mga kahigala kaya naputol yung video ko. Tapos si Banana is maingay din. Kasi nag-usap kami kung ano ang bibilihin bukas. Naglista-lista kami bakay para di kami makalimot. No? So, see you bukas na lang mga kahigala. Kasi matulog na kami ngayon taod-taod. The next day. Good morning mga kahigala. Now lang ako bumangon mga kahigala. 10 AM na dito, no? Kung hindi pa nag-chat si Marich yat sa akin, is hindi ako babangon. Nag-chat-chat kami ni Marich mga kahigala ngayon. Sabi niya kasi sa akin is mag-LS siya. Mamaya kasi magpag-giveaway siya mga kahigala. So, namasinan ko mga kahigala ba, baka ako ang mabunutan. So, duaw ko sa LS niya mga kahigala maya-maya. Wala kaming wifi dito. Pupunta ako sa labas, makikunik ako sa tag-iya sa Mugipuyan ngayon ba mga kahigala. Sana okay lang sa kanya na makikunik ako. Dako sa akong naong, oy. Ikunin ko muna to kasi medyo lumalaki ang mukha ko mga kahigala dahil sa hidban-hidban na nito. Ngayon mga kahigala is magawa lang ako ng salad kasi kahapon is marami ang kinakain namin na rice, no? Magawa na lang tayo. Tuna salad ang gagawin ko mga kahigala kasi ganahan si Banana pag tuna. Yan na ang salad. Tapos ito ang tunaang ilalagay ko. Mamaya ko na to titimplahan pag kumakain na kami ng lunch. Mag-fry na lang ako ng lumpia mga kahigala. While gawin ni Banana kasi may nilakad siya. Di ko alam kung saan siya pupunta. Kasi parang kaunti lang yung salad. Nabusog ako mga kahigala kahit salad lang at lumpia ang lunch namin. Nandito ako sa labas. Nag-waiting na mag-online si Marich. Kasi sabi niya is mag-message lang daw siya sa akin pag mag-online na. Nag-chat siya sa akin. So, nakakunik na ako mga kahigala. Sana ako ang mabunutan. Pagkatapos nito is pupunta kami sa supermarket. Nandito na kami sa supermarket mga kahigala. So, bibili kami ngayon ng ice cream. Kita-kits na lang tayo doon sa bahay. Mag-haul tayo kung ano ang binili namin. Kasi ang daming tao dito, hindi ako masyadong makapag-vlog. Pili-pili, kasi barato. One eternity later. Kakarating pa lang namin sa bahay mga kahigala. So, ito yung mga binili namin. Yan. So, mag-haul tayo kung ano ang mga binili namin mga kahigala. Soft drinks na pineapple at lemon. Tapos peanuts ni Banana. Coffee.
Of course, rice. Di talaga mawala ang rice. Kaunti na lang natira ang rice namin dito mga kahigala. Tapos, tuna. 5. Importante to kasi, di ba, palagi kaming magsasalad. Nectarine. Corn. Tomato. Tapos, pork. Kasi hilig kami sa adobo. Ice cream. At cheese. Magsarap nito, mga kahigala, ilagay sa pandesal. Cucumber. Grabe ang cucumber nila mga kahigala. Oh, ang laki. Ginuok ko sa kidjud atong puspon na to. Ano mga kahigala? Abot, diskuto-kuto sa kadako. Green pepper. Alam nyo na, mahilig sa salad. Banana. Carrots. Baby potato. At cabbage. Onion. Chicheria. 2. Sugar. Jam. Paborito to ni Banana mga kahigala. Biscuit. At bumili siya nito mga kahigala, lollipop. Paborito din to ni Banana mga kahigala. No? Hamoy-hamoy. Hilig talaga to si Banana o hamoy-hamoy mga kahigala. Bumili din siya ng plain Madeira. Parang banana bread ba? Shampoo ko mga kahigala. At sabon Lux. At milk. Ito na milk ang binili namin yung nasa box ba. Kasi mas maganda kasi to kaysa yung malaking bottle. Kasi yung malaking bottle is madali lang siya mapanos. Oh my God. Bumili din kami ng cornflakes. Yun lang lahat mga kahigala ang binili namin. Naglibot-libot may mga kahigala. Kasi gilaay kami doon sa loob ng bahay. Libot-libot. Yeah, libot-libot. Isuroy-suroy. Oo, libot-libot, sorry. Nag-stop kami dito mga kahigala. Tignan nyo. Ang ganda, di ba? Yeah! Magbaktas-baktas kami dito mga kahigala. Saklit lang. Si Bana is nagpangbahay na oh. Why ilis? Oh no! Doon og dagat. See? Mahangin talaga siya mga kahigala. Where are you going, mahal? Ibatuan na. Oh! Bumili lang si Banana ng pie mga kahigala for dinner niya. Ako hindi na, magprutas lang. Di ba nabanggit ko sa inyo kahapon mga kahigala, kaya gabi na ako nakapag-vlog kasi may bumisita sa akin dito na kaibigan ko na Pinay mga kahigala at hindi ko yun in-expect mga kahigala ha, na pupunta siya dito sa bahay namin. As in first time pa niya nakapunta dito mga kahigala. Nahiya nga ako sa kanya mga kahigala kasi sinama niya yung banana niya dito, tapos mayaman yun mga kahigala, tapos alam niyo naman yung titirhan namin no? Buti na lang mga kahigala at mabait siya at hindi maarte. Kaya yun ang mga gusto ko na mga kaibigan mga kahigala na humble ba, yung mga kahit mayaman, down to earth pa rin no. Ang pinunta niya pala dito mga kahigala is binili niya yung mga damit ko mga kahigala. Naalala niyo yung sinabi ko sa inyo na ibibenta ko yung mga iba kong mga damit na hindi ko ginagamit. Ay naku mga kahigala, as in halos lahat binili niya mga kahigala no. Mayaman tulungo si gandang Giseline. So yun, ito na lang ang natira ng mga damit ko mga kahigala. 1, 2, 3, 4 na lang mga kahigala. Maliit niya kasi itong mga kahigala, maiksi ba? Ayaw niya yung super maiksi na damit. So, hindi niya kinuha. As in, malaking tulong to namin mga kahigala. Kasi nga,
alam nyo naman, di ba? Iba-vlog ko sana to, yung nandito siya sa bahay ba mga kahigala, pero nahiya man ako mga kahigala. Oy, nahiya ako sasabihin sa kanya ba na pwede i-vlog ko, parang gano'n, no? So, di na lang. Again, maraming salamat, Gandang Jess, sa pagbili mo. So, that's all for today mga kahigala. Sa vlog ko ngayon mga kahigala is medyo haggard ako, no? Kasi nga wala akong ligo. Bukas na siguro ako maliligo. So, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. Bye! And just levitate.